Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded inventor Doc Ed Dilibo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Sa pagsimulan natin kapanalig, huwag kalimutang isabuhay ang mga banal na salita ng Diyos at ngayong oras, ito ay mula sa Proverbs 11 verse 12 hanggang 13 at nakasulat. Siyang humahamak sa kanyang kapwa ay walang karunungan, ngunit ang taong nag-uunawa ay tumatahimik. Siyang yumayaong mapaghatid dumapit ay naghahayag ng mga lihim, ngunit ang mga diwang tapat ay nagtatakip ng bagay. Ito pong banal na mensahe mula sa Proverbs 11 verse 12 hanggang 13 at isabuhay kapanalig sa bawat hakbang sa sanlibutan. Mensahe hatid sa atin ng Doc Alternatibo at One ASAP Movement. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapilian. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapilian. Doc Alternatibo Newscast. Pagkakataon na naman kapanalig na magabayan kayo sa tamang pag-alaga ng katawan na maging malakas, malusog, hindi masakitin. Kaya dito sa Doc Alternatibo, laging pinapayo natin na ugaliin na mag-water therapy kada umaga pagising. Yung 1 litrong tubig, haluan nyo ng fulvic mineral na 1 kutsara at 40 na patak na magnesium ascorbate. Then, ang kalahati inumin agad paggising. Sigurado na within 15 minutes makakadumi na kayo, kaya hindi na constipated dahil kada umaga makakadumi na at pangalawang pagdumi nandyan sa hapon or gabi na. So sundan para hindi na magkaproblema ang colon na. At ang kagandahan pag nag-water therapy kada umaga pagising, matulungan ang maayos na sirkulasyon ng dugo sa katawan na hindi na rin magkaproblema sa pabiglang pag-akyat
pag-akyat ng blood pressure, blood sugar, cholesterol, hindi na acidic, yung hyperacidity, acid reflux, maiwasan na rin, wala ng heart palpitation. Then gawing pang-almusal at pang-merienda naman ang pagtimpla at pag-inom ng vitamin B complex powder, ng Best Milk at corn coffee. Paghaluin ang tatlo na to, tandaan, Best Milk, vitamin B complex powder at corn coffee. Sa mga mababang hemoglobin, yung red blood cells mababa, dagdagan nyo ng 1 kutsara na molasses. Paraan na habang nagkakaedad, tumitibay yung buto, walang problema sa nerves, sa muscle at hindi malilimutin. So gawing pang-almusal at pang-merienda para may pangdipinsa naman in case na may makain at mainom na hindi healthy, ugaliin na rin na kada umaga uminom ng activated charcoal capsule. 2 hanggang 4 na kapsula inumin po ninyo kada umaga kasabay ang pag-inom ng tinimplang B-complex powder at Best Milk with corn coffee para laging handa ang katawan anuman ang posibleng ipasok na hindi healthy, maring idumi lang pagkahapon at kinabukasan. So ito ang paraan na magawa natin araw-araw upang mapanatili ang malusog na pangangatawan. At isa sa patunay na natulungan, naging malakas ang pangangatawan dahil itong mga tinuturo natin talagang parte na ng lifestyle niya araw-araw. Narito po ang kanyang testimonya. Ako po si Edgardo Alido, taga Maribilis, Bataan, 57 years old. Sir, ano po ang ginagamit niyo na products ng Doc Alternativo? Halos lahat ng mga product na gagamit ko na. Pero the best yan ng mga fulvic mineral, yung activated charcoal na capsule, Best Milk, B-complex, halos lahat ng product ay hiyang naman sa akin at makabigay naman ng lakas at maka-recover naman sa sakit na complication sa diabetes. Dati hindi ako gulapay, palagi akong masama ang pakiramdam, parang lantang gulay, walang lakas at matamlay lagi ang katawan at gusto na lang maghiga-higa at pahinga. Kung sa trabaho hindi na makatrabaho dahil sa hina lagi ang katawan. Yung nakapunta ako dito sa Alternativo, may naka-recover na. Sir, ngayon po, ano na po ang nararamdaman nyo after nyo po gumamit ng produkto ng Doc Alternativo? Medyo nababalik-balik na yung lakas at saka naka-recover na dahil sa mga product ng Alternativo. Ano po ang masasabi nyo po sa mga hindi pa po nakasubok ng produkto natin? Sa lahat dyan na nakakinig, subukan ninyo at tikman yung product ng Alternativo para alam ninyo kung ano ang maramdaman nyo para mababalik sa normal ang mga lahat na ramdaman ninyo. Okay, sir. Maraming salamat po. Again, ano pong pangalan, edad at saan po nakatira? Si Edgardo Alido, taga Maribilis, Bataan, 57 years old. Yan ang buhay na prueba from Maribilis, Bataan at napanatili ang malakas ng pangangatawan matapos na sumunod dito sa Doc Alternativo. Ngayon, sabi niya, halos lahat ng mga produkto ay talang ginagamit niya araw-araw kaya wala ng maintenance medication na synthetic drugs at natuto sa tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog, hindi masakitin. Kaya kayong mga nagsimula pa lang ang iniinda, puntahan pinakamalapit na branch ng Doc Alternativo at magpa-member sa One Asa para may magamit agad ng simpleng iniinda, masolusyonan sa loob ng 4 na araw dahil merong free product kit na ibigay sa inyo pag nagpa-member at yan ay magamit sa loob ng 4 na araw. At kung ano man ang iniinda, lalo na sa mga tinamaan ng komplikasyon, gagabayan po kayo sa branch kung paano sundan ang cleansing program, ang natural megadose vitamin C IV tungo sa kagalingan. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Auto-Crete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School.
School sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Doc Alternatibo Branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan. Kaya yung mga nag-maintenance medication na ng synthetic drugs at tinamaan ng komplikasyon, talagang pinapasunod sa cleansing program at natural megadose vitamin C IV upang mahinto na safe ang maintenance medication at maibalik ang malakas, malusog na pangangatawan na patunay sa sinasabi natin na kagalingan, mahinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs. Narito po ang sumunod dito sa Doc Alternatibo. Ako po si Mayra Linchi Galet, taga Barangay Chitongco, Mondragon, Northern Samar. Ma'am, before po kayo nakapunta dito sa Doc Alternatibo, ano ba ang mga karamdaman at totoong iniinda po ninyo? Dati po, ako po ay may sakit na diabetes. So, ngayon po, magaling na po ako nang dahil po sa mga gamot ng Doc Alternatibo. Ano pong mga formula ang sinundan ninyo dito sa Doc Alternatibo? Ano po, yung molasses, tsaka yung Mexten, Haplas, at tsaka yung Colbic Mineral, at iba pa. Kayo po ba ay nag-undergo sa vitamin C infusion at cleansing program? Opo. Kumusta naman po yung pangangatawan ninyo ngayon, ma'am? Sa awa naman po ng Diyos, nang sumunod po ako sa vitamin C infusion at saka po sa cleansing. So, yung pakiramdam ko ngayon ay magaling na po. Ma'am, mga ilang buwan na po nung kayo po ay nag-cleansing? Mga ilang buwan or taon? Isang taon na. Isang taon na po. Opo. Kumusta yung pakiramdam nyo ngayon? Okay na po yung pakiramdam ko. Okay. Ma'am, sa mga nakikinig o nanonood ng interview ninyo, ano po ang mapapayo ninyo sa kanila, ma'am? Sa mga nakikinig po, pumunta po kayo sa Doc Alternatibo dahil lahat po ng mga gamot nila ay mabisa po kung ano po yung nararamdaman ninyong sakit sa inyong katawan. Thank you, ma'am. Again po, pangalan po ninyo, ma'am, edad at address. Ako po si Mayra Linchi Galet, taga Barangay Chitongco, Mondragon, Northern Samar. Yan ang prueba ng kagalingan from Northern Samar, si Meralyn Galit, at yung diabetes ay nasolusyonan matapos na sinundan ng cleansing program, ang natural megadose vitamin C IV, at sa loob ng isang taon na pagsunod sa mga itinuturo natin dito sa Doc Alternatibo, napanatili ang malusog na pangangatawan. Wala nang maintenance medication na synthetic drug. So, ito yung prueba sa sinasabi natin dito na may kagalingan sa sakit. Kaya puntahan pinakamalapit na Doc Alternatibo branch upang kayo ay magabayan na mas mabuting daluhan ang nakaschedule na herbal and natural healing seminar dyan sa branch upang personal na makadaong palad yung mga nagtestimonya dito sa palatuntunan na nakaangkin ng kagalingan at maintindihan yung alternatibong panggagamot like ngayong seminar. Pag-uusapan po natin ang kahalagaan ng munggo, ng mga whole grains, beans na napaka-importanting kumain para walang mag-develop na arthritis, at doon sa mga tinamaan ng arthritis, napaka-importanting kumain ng munggo para maangkin ang kagalingan at hindi pa balik-balik yan. Actual demonstration ang gagawin natin na munggo juice at munggo salad. Matitikman po ninyo during seminar day. Narito po ang schedule. Ngayong araw, Sabado, nasa Pasay City branch po tayo magsasagawa ng seminar. Nakaschedule din ngayong araw dyan sa Cabanatuan City, Nueva Ecija, Surala sa South Cotabato, Davao City sa Matina, at Digos City ang main headquarter sa Davao del Sur. Bukas, Linggo, June 11, ako po ay nandyan sa Cubao, Quezon City branch magsasagawa ng seminar. Sa Lunes, June 12, nandyan naman tayo
tayo sa Baguio City branch magsasagawa ng seminar. Then sa Martes, June 13, nandyan po ako sa Lawag City, Ilocos Norte branch. Nakaschedule din sa Martes dyan sa Balanga City, Bataan at Calbayog Samar branch. Sa June 14, Miyerkules, nandyan po ako sa Bigan City, Ilocos Sur, magsasagawa ng seminar. Nakaschedule din sa Nabunturan, Davao de Oro branch. Pagka June 17, next week, nandyan ako sa San Siangco, Cebu City branch. Pagka June 19, Lunes, nandyan naman tayo sa Tagbilaran City, Bohol. Pagka June 20, ang seminar schedule po ay nasa Iloilo City branch at Maramag Bukidnon branch. Abangan ang iba pang seminar schedule, magpa-register in advance para libre na ang check-up and counseling at priority kayo pagkatapos ng seminar. Magdala ng 1 litrong tubig para sa libreng patak ng Fulvic Mineral at yung mga magpa-register makatanggap ng 1 box na mixed in herbal coffee. Then mga members samantalahin na during seminar day halos lahat naka-promo buy one take two, kaya wag magpahuli dahil yung buy one take two promo didepende yan sa available stocks dyan sa branch. Nakatulong talaga, malaking tulong yan, cleansing formula. Ang vitamin C IV nakatabang gikay na ako. Dito ko po natagpuan na may pag-asang may kagalingan. Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa ako ang sakit nga gabinhod akong lawas. Ang tinig, ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Doc Alternativo Herbal and Natural Healing Seminar. Ipaliwanag sa seminar kung bakit kailangan kumain ng mga beans gaya ng munggo at para walang arthritis at gumaling ang arthritis. Ano nga ba ang paraan para mahinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs? Ngayong June 26, Lunes sa Sorsogon City, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Ngayong June 27, Martes sa Legazpi City, Albay, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrate of Councilor Joseph Lee, malapit sa Palawan Express, harap ng Sterling Insurance Company. Ngayong June 30, Biyernes sa Naga City, matatagpuan sa J.A. Abucar Building number 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Pa-register in advance para free na ang check-up at counseling at priority ka after seminar. Ang seminar registration fee is 500 pesos at libre na ang healthy snacks, 1 box mixed in herbal coffee, magdala ng 1 liter water para sa free patak ng Fulvic Mineral. Plus, ang halos lahat ng produkto buy one take two promo sa mga members during seminar. Constipation, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ito maganda. Pag umiinom ka nito, corn coffee. Sarap sa pakiramdam. Walang pakiramdam mo, walang nararamdaman kang kung ano sa tiyan mo. Kahit ikaw ay gutom o busog, basta siyang iniinom. Nakakaano ng pagdumi. Ikaw ay matigas dumumi. Nakakaano ng dumi siya. Malimit dumumi. Nakakalabas ng ano siya. Ako si Imelda Asi, 46 years old, taga Santa Catalina, Lopez, Quezon. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Good news para sa lahat dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo herbal products. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento, door-to-door delivery dyan sa inyo. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline 0946-967-3211. Doc Alternativo Newscast.
Tuloy-tuloy po dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Narito po ang mga paraan sa pagsagot sa health concerns, pagbigay ng tamang solusyon diyan sa iniindang karamdaman na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa lahat ng Doc Alternatibo branches sa buong Pilipinas mula sa founder at multi-awarded inventor na si Doc Ed Dilibo. Ito yung isang tanong, Doc Ed, ano po ang dapat kong gawin? Nagkaroon po ako ng problema sa tiyan at lagi pong humihilap. Pero ba't nagkaroon ng heart palpitation, puso ko? Ang pintig ng puso kapag over or naging over palpitation, ito'y palatandaan na may toxin na dapat ipalabas. So the heart is pumping too fast. Halimbawa, kung kayo po ay may mercury poisoning, kayo po ay may lason sa sistema. So, bumibilis ang palpitation. Nakakatulong po kasi ito, it's the body's mechanism to expel through your urination or through your perspiration. Pero kung close yung skin, kulang po kayo ng tubig, talagang nahihirapan ang katawan sa pag-expel ng lason. Kaya lagi po kayong nagpalpitate. So kung umiinom lang po kayo ng mga anti-hypertensive drugs, hindi po ito nakakatulong. Instead, nagdadagdag po ito ng problema sapagkat ito po'y lason or droga na lason po sa ating katawan. So meaning, you build up more toxins. That's why your heart is palpitating abnormally. So you need to know the cause. Baka po kayo may mercury dental fillings. Ang nasa ngipin po ang mercury ng katawan. Amazingly, ito po'y banned right now sa buong mundo. Bawal na po ang mercury sapagkat nakakalason po ito. Kung nandyan pa po ito sa sistema ninyo, palpitation will always become part of your life and you will die without you knowing that mercury is in your system. So you need to understand the cause. Hindi po basta-bastang bigyan ka lang ng hypertensive drugs na hindi po nakuha ang cause. Or else, you are spending more and develop more disease. That is not fair to you. You know it. May nagtanong, Doc Ed, tungkol sa vitamin C IV. Ano po bang pinagkaiba doon sa vitamin C na nabibili lang sa mga butika? Ang natural na vitamin C ay gumamit ng mais under fermentation process. Unlike the vitamin C na synthetic, ay synthetically produced. So, hindi po ito magkatulad with respect sa process. And ang effect ay talagang napakalayo, mga kaibigan. So, ito yung ginamit natin, ang natural, ay very effective, especially doon sa mga tinamaan ng anesthesia dahil nabunutan ng ngipin, naoperahan, nasisaryan, o kung ano pa mang dahilan, basta may anesthesia sa dugo more than 10 to 15 years. Ito yung kakaibang effect nitong ating natural vitamin C. Hindi lang doon sa mga victims ng anesthesia, kundi doon po mismo sa mga may problema sa puso, yung spasm sa inyong mga kaugatan at kalamnan, maging doon sa mga taong namumroblema sa cyst, tumor o cancer. This is tested and proven already. Napakarami na pong nakapagpatunay at gumaling rito sa Doc Alternatibo. So ito'y hindi limited, Doc Ed, na vitamin C or ibang vitamins na isa dalang kutsara lang sa loob ng isang araw. Iba po yun, Jubedel, yung oral vitamin C, sa intravenous vitamin C. Ang oral kasi dumadaan pa sa gastric juices ng stomach down to the small intestine. Kung ang small intestine ay sobrang barana dahil sa napakaraming debris mula sa mga flour-based products o mga pagkaing refined, then ang vitamin C na ipinasok ay hindi talaga maipasok sa dugo. Pwedeng maidumi at maihi, pero hindi magiging kaparte na ng katawan mo. So, nagiging useless po. And that is according to Dr. Linus Pauling, the pioneer of the research nitong vitamin C, mga kaibigan. Ito pa yung isa, Doc Ed, paano po ba masolusyonan ang gallstone ko at ang measure niya po ay umabot na ng 3 cm? Meron po tayong gallbladder flushing. Yung 3 cm is not very big. However, it's big enough. Hindi po ito kailang ooperahan kung susundin po ang gallbladder flushing program ng Doc Alternatibo. So, hindi po ito mahirap gawin kasi idudumi nyo lang po. Unlike doon sa operation na may anesthesia na, may sugat pa.
at mawawalan pa po kayo ng apdo. That's the danger. Apdo is very important to process the bile acids from the liver. So kung wala na po ito, ay delikado po ang pagkain ng mga prito o may mantika kasi trabaho po kasi ng apdo yon. I-process niya para hindi po nakakasira ng katawan. Ito yung isa, Doc Ed, sabi niya, nanghihina yung kanyang nerves muscle, halos na-paralyze yung dalawang kamay at ngayon naka-bedridden. May pag-asa pa po kaya sa Doc Alternatibo? Obviously, yes. No? Kasi ang katawan natin is very powerful. You know, when the Creator created us, we have the same powers. No? The body is powerful to restore on its own. Ang tanong ko lang po ay ganito, kumakain pa po ba ang nanay nyo? Kasi kapag hindi na po kumakain at umiinom ng tama yan, at ang katawan ay hindi na kaya makapag-process ng nutrients, ay talagang wala na po tayong pag-asa doon. Now, kung kaya pa kumain at umiinom, pero hindi rin nakakapag-process, meaning hindi rin na-assimilate ng tama ng katawan, like defective na pancreas, mahina na ang kanyang colon, mahina na ang baga, mahina na ang puso. That means huli na po tayo kung ganon. So, hindi po namin kayo binibigyan ng false hope. You need to analyze and you have to let us know what are the signs na nandyan po sa katawan. Kasi hindi po nagsisinungaling yung katawan natin. You can easily detect the internal problems if you know the signs of the body. So ito po ang dahilan kung bakit kami dito sa Doc Alternatibo ay inimbitahan namin kayong pumunta para po naman ma-check up ang mga signs ng buhok, ng mata, ng dila, ng balat. Simple analysis but will truly lead you to a solution sapagkat alam natin kung saan po nanggaling ang problemang yan. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat Doc Alternatibo branch sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante na makapunta sa branch upang makausap personally, ma-check ang physical condition at magabayan sa tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV tungo sa kagalingan. At dagdag pa na prueba, narito po ang natulungan at nakaangkin ng kagalingan dito sa Doc Alternatibo. Ako po ay nag-start, 65 years old po. Ako po ay nag-start dito ng 2015. Ang problema ko po sa health ay yun yung hypertension, saka po yung high blood, tapos naging cholesterol ako. Tapos po ng Doc Alternatibo, ako po ay gumaling na. Ngayon po ay wala na akong hinihintay na maintenance. At inaano ko lang po sa mga produhan dito, talaga pong ang mga ano po nila, produkto nila dito, ay talaga pong napakagagaling. Lalo na po yung Fulvic. Ako pa rin ng bukol dito. Hindi po gumaling, napakatagal. Eh nung naisipan ko po na yung Fulvic nga pala, nakakagaling. Ayun o, yung niyap niya, nilalagyan ko. Yan, gumaling po siya. Talagang gumaling siya. Start ng 2015, ano po yung program na pinagdaanan mo dito sa atin na talagang nakatulong sa inyo? Nag-undergo ko ng ginseng, tsaka yung vitamin C. Yun ang pong masasabi ko sa inyo, talaga pong napakagaling ko talaga rito. Ngayon na akong maintenance. Kung makakain man po ako ng bawal, activated charcoal lang po. Si Yolanda Celestino po ako, taga Balubad, Bulacan, 65 years. Patunay ng kagalingan dito sa Doc Alternatibo si Ma'am Yolanda Celestino mula dyan sa Bulacan at naiwasan ang operasyon sa kidneys na ito na safe ang mga maintenance medication na synthetic drugs matapos sinundan ang cleansing program ang Natural Megadose Vitamin C IV dito sa Doc Alternatibo. Kaya wag mawala ng pag-asa kapanalig. Ang prueba ng kagalingan ay inyong napakinggan na puntahan pinakamalapit na Doc Alternatibo branch upang kayo ay magabayan.
ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abukar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, ground floor DILG office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabwa Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur, beside Nabwa Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Good news para sa lahat dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo Herbal Products. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento, door-to-door delivery dyan sa inyo. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline 0946-967-3211. Kapanalig dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Ang palatuntunan na to at ang mga nagtestimonya mapanood na po ninyo dahil naka-video na yung interview sa kanila nandyan sa Facebook page at YouTube channel na Doc Alternativo at yung isa naman Chief Edel Roderos YouTube channel. Mag-subscribe o mag-follow para ma-update kayo kada araw. Ito po ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Sumainyo ang katotohanan. Maging hopeless pari ko, diabetes mo'y lalaho, komplikasyon ay maiwasan. Sundin mo lang ang paraan, ang moranas may hangganan, kahit kanser malunasan. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ito pong corn coffee, nung hindi pa ako umiinom nito, may hyperacidity ako. Nung simula ko pong sumubok nitong uminom, tawa naman po ng Diyos maganda ang pakiramdam sa akin itong corn coffee na ito. Kaya ito na po lagi ang iniinom ko. Ako po si Rani Oscuro, taga Son Juan, Pagbubungon, Santo Domingo, Nabwa, Camarines Sur, 52 years old. Pruweba sa kaebektibo ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ang corn coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternativo? Lalo na po itong corn coffee. Marami. Effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI. Pruweba sa kaebektibo ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ang corn coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo.
Ako si Mrs. Patria Carbonel. Ilang taon na, ma'am? 82. Taga-Baksil, Baknotan, La Union. Okay. Ma'am, paano po nakatulong sa inyo ang produkto ng Doc Alternativo, ma'am? Yung corn coffee ang nakatulong din sa akin sa hyperacidity. Kaya yun ang hinahanap ko. Ako si Mrs. Patria Carbonel. Nueva sa kaibigtimo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Constipation, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ito maganda. Pag umiinom ka nito, corn coffee. Sarap sa pakiramdam. Walang nararamdaman kang kung ano sa tiyan mo. Kahit ikaw ay gutom o busog, basta siyang iniinom. Nakakaano ng pagdumi. Ikaw yung matigas dumumi. Nakakaano ng dumi siya. Malimit dumumi. Nakakalabas ng ano siya. Ako si Imelda Asi, 46 years old. Nueva sa kaibigtimo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ito pong corn coffee, nung hindi pa ako umiinom nito, may hyperacidity ako. Nung simula ko pong sumubok nitong uminom, tawa naman po ng Diyos, maganda ang pakiramdam sa akin itong corn coffee na ito. Kaya ito na po lagi ang iniinom ko. Ako po si Rani Oscuro, taga Sonwan, Pagbubungon, Santo Domingo, Nagua, Camarines Sur, 52 years old. Nueva sa kaibigtimo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternativo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alvarez Baribar, taga FTI. Nueva sa kaibigtimo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ako si Mrs. Patria Carbonel. Ilang taon na, ma'am? 82. Taga-Baksil, Baknotan, La Union. Okay. Ma'am, paano po nakatulong sa inyo ang produkto ng Doc Alternativo, ma'am? Yung corn coffee ang nakatulong din sa akin sa hyperacidity. Kaya yun ang hinahanap ko. Ako si Mrs. Patria Carbonel. Nueva sa kaibigtimo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Constipation, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo.
Ito maganda. Pag umiinom ka nito, corn coffee. Sarap sa pakiramdam. Walang pakiramdam mo, walang nararamdaman kang kung ano sa tiyan mo. Kahit ikaw ay gutom o busog, basta siyang iniinom. Nakakaano ng pagdumi. Ikaw ay matigas dumumi. Nakakaano ng dumi siya. Malimit dumumi. Nakakalabas ng ano siya. Ako si Imelda Asi, 46 years old. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ito pong corn coffee, nung hindi pa ako umiinom nito, may hyperacidity ako. Nung simula ko pong sumubok nitong uminom, tawa naman po ng Diyos, maganda ang pakiramdam sa akin itong corn coffee na ito. Kaya ito na po lagi ang iniinom ko. Ako po si Rani Oscuro, taga Sonwan, Pagbubungon, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, 52 years old. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternatibo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ako si Mrs. Patria Carbonel. Ilang taon na, ma'am? 82. Taga-Baksilbak ng Tanlaw nyo. Okay. Ma'am, paano po nakatulong sa inyo ang produkto ng Doc Alternatibo, ma'am? Yung corn coffee ang nakatulong din sa akin sa hyperacidity. Kaya yun ang hinahanap ko. Ako si Mrs. Patria Carbonel. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Constipation na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ito maganda. Pag umiinom ka nito, corn coffee. Sarap sa pakiramdam. Walang pakiramdam mo, walang nararamdaman kang kung ano sa tiyan mo. Kahit ikaw ay gutom o busog, basta siyang iniinom. Nakakaano ng pagdumi. Ikaw ay matigas dumumi. Nakakaano ng dumi siya. Malimit dumumi. Nakakalabas ng ano siya. Ako si Imelda Asi, 46 years old. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211.